Jacob. Ay, Jacob. Ay, tulog si Jacob. Langga. Ay, ganda ng TV. Ma? Pahinayan ko ng kapatid. Ma, hindi niya pagpatsyaya, ma. Ay, Jacob, hindi ko magpatyon. Kaba, relax na daan sa akon po. Yes, I know. Gusto mo sa white noise para ma-relax ka sa imong anxiety. Hindi niya pag-off ya, ma. Hindi ko magpatyon ng TV, Sleep ka lang da, ha? Ha? Hindi mag-worry. Hindi magpatyon ni mama ang TV. Okay? Para wala ka anxiety. Ma-upset ko na yan karon. Hindi ma-upset. Pahinayan ko lang. Ay, balik ko ang volume. Oh, tuduwa, ma. Okay lang ga, ha? Sige, good night lang ga. Good night. Yeah, right. Hindi ko yung pag-kiss yan, ma. Ay, hindi ka magpakis. Wala ka pag-gani ka bakal sa akon sa JA Telecom sa akon nga bago nga phone. Ang lilintian na tulog-tulog pagkabanda ng TV, oh? Ay, sorry, nay. Namurag-muragan. Kapoy ko. Ay, oo, nay. Swerte mo, ikaw yung kabayad ng sugat, eh? Hindi, nay, sorry, nay. Kabanda ka rin ko sa TV, ano ka, ha? Makatulog-tulog ka na Hindi, ay, kapoy na ko, nay. Kinanindo ko, nay. Ha? Oo, nay, mamahon ko, nay. Dali lang, nay. Nga po, tulog ka mo, ano, pamatyon yung mga TV. Hindi, nay, sorry, nay. Ikaw kabayad sa siniko? Sorry, nay, hindi. Ay, wala ka naman tugis sa kuya mo, kon? Swerte ka rin, ano ka daw? Ano ka, doon ka, de? Hindi, nay, Agay, hindi, nay. Agoy, nay. Bangon na! Oo, nay, baka noon ko nang ito, nay. Ay, nay. Bangon. Agoy, nay. Bangon na! Agay, nay. Ikaw pa andaran-dar sa kong TV ka, ma? Pinatay ka ko.